nyo, sabog na talaga yung mga susunod. At sabi ko nga, ang recommendation ko, I do not know if ano na yung sinabi ni Sir JM about your introduction and the background of the study. If it will be separated, wala naman pong problema sa akin. Pero kasi po, for 10 years now, we are not separating the introduction and the background of the study. Actually, we title our chapter 1 as introduction, and the background of the study na po yung umpisa. And again, sabi ko nga po, it should be a combination of your own thoughts and enhancement or support from literature. Pero hindi siya discussion of the related literature. I would suggest, again, I would suggest that you use the proper spacing already dito sa mga ginagawa ninyo. Kagaya din ng comment ko doon sa grupo nila Eden, and single space kasi siya. Single space kasi siya. So akala nyo 2.5 pages lang yung nagagawa nyo, or akala nyo nasa 2 pages lang. Pero pag dinoble space nyo siya, umaabot na siya sa 4 pages. And your introduction or background of the study should only be 1.5 to 2 pages. The maximum na niyan 2 pages. Kasi introduction lang siya. It's just parang kilite of what your study will be. Okay? So hindi siya maraming related literature. And one more thing, you do not put bullets. Okay? When you do your research, you do not put bullets. Lahat po yun itatransfer nyo into anong tawag dito? Into paragraph 4. So, instead of bulleting, like for example, physical activity, emotional stability, imbis na i-bullet niyo yun, comma lang kayo after each word para nakaparagraph siya. Okay? So, that's one thing. You do not have bullets in your research. I do not want to say na hindi na po uso, pero during my time kasi, parang nurses are challenged to do their paradigm creatively. That is why the IPO, okay, model, hindi na siya masyadong ginagamit when it comes to nursing research. Kasi nga po, kung mapapansin nyo, you have studied theoretical foundation, di ba, na nabanggit ko naman sa inyo, nakita niyo yung theoretical foundation, yung kanilang paradigm, very creative na. So, ganun yung inaasahan sa atin. Though sabi ko nga, sa research naman po, nagiging dikahon din siya. Kaya minsan na nakikita nyo rin naman is the IBDV model. So, ito yung independent variable, ito yung dependent variable, and the arrow that connects them. So, nagiging ano din, pero hindi po siya kinakahon doon. If you have noticed, yung ipinakita sa atin ni Sir JM, yung 3 circles with arrow pointing outside of the circle, yung ganun sana yung makita natin or magawa natin. So, kung kayo magbabrowse ng anong tawag dito, ng research before, gumagamit sila ng mga figures, shapes, okay? Okay lang sana yan, pero sana wala ng drawing talagang ano. Kasi when you look for the definition of a paradigm, it's a diagram, okay, of shapes, circles, rectangles, and arrows and lines. So hindi siya ano, pero meron din naman na, kasi kita niyo even do sa conceptual paradigm ng mga theorists, wala naman naka-drawing na tao, di ba? Wala naman naka-drawing na ano. Yung tao could be represented by a circle, then it would be surrounded by another circle which could represent the society or the interpersonal relationship with others, then another circle that would the society as a whole. So, yung ganon. So, yung IPO, hindi ko naman sinasabing napaka-traditional kasi ginagamit pa rin naman po siya. Specifically in education, usong-uso po sa kanila yung IPO. Pero when I was having my master's, i-challenge na po kami to create paradigms, okay, that would be different from the IPO model. So kung kaya nyo pong mag-isip ng mas maganda, okay, na paradigm, again, sabi ko nga, I would like to take
yung present ni Sir JM as an example kasi hindi siya simpleng IPO, hindi siya simpleng IVDV. Okay? So nakita niyo talaga na the turnover would affect the workload, which would affect patient's outcome through just reading the diagram. Yun kasi yung objective ng diagram. That when you see the diagram, makukuha ninyo yung flow of the research mismo. Kaya, be creative when doing your conceptual paradigm. Okay? Theoretical paradigm is different from conceptual, kagaya na sabi ni Sir JM. Your theoretical paradigm are basically theory, knowledge-based siya, okay? Na theory siya na magiging framework or foundation ng yung study. Ang conceptual framework is how you conceptualize your study will be conducted, kung paano siya anong proseso, anong mga variables involved, kung paano yung flow ng inyong research. Okay? So kung medyo makikita ko na doon sa sinubmit nyo sa akin, kailangan kong magpa-meet sa inyo, I would suggest na sa grupo na baka pwede kayo mag-meet either through a messenger lang or create the Google Meet kasi noon sila, Andre, nag-create sila ng Google Meet and inisa-isa namin yung bawat paragraph nila so that they will understand ano ba yung correction na gusto kong mangyari. Pero pwede rin naman, pagka yung simple corrections lang naman, pwede rin naman po ako maglagay ng comments na lang doon sa sinubmit nyo through highlighting some na pwede nang i-delete or yung meron doon sa tagiliran na boxes of yung comments, naglalagay po ako doon. Pwede naman po yun pagka yung ano. So I'll try doon kila Noemi if I will be asking them to meet me. Yung research kasi hindi pwedeng isang basa lang. Dapat medyo 2, 3 para kahit papaano masundot mo. Baka minsan kasi mali lang yung pagkakabasa mo, mali lang yung pause, tama naman pala yung thought. So, ganun po akong mag-check. Pasensya na po. Minsan, nga pala tama. Kaya if you think na yung tinama ko, tama sa tingin nyo, pero mali sa tingin ko, ipaglaban nyo. Okay, pag nanalo kayo, di panalo. Pag hindi kayo nanalo, susunod kayo sa akin. Parang ganun lang yun. Okay? If I would, yung kila Noemi, sila kasi yung fresh Yung kila Andre, alam na nila kung paano naging iba. Okay, yung kanilang introduction doon sa ano nila, kasi naipaliwanag ko na yun. Yung kila Noemi, kaya siya sumesemplang. Semplang talaga. Sorry, Noemi ha. Kaya siya sumesemplang. Kasi, wala silang discussion of what new normal is. And diniscuss lang nila is what is personal lifestyle. Ang hindi kasi malinaw, ano ba yung new normal na gusto nilang pag-aralan, okay, against that of the personal lifestyle. Sa pagbinasa mong sunod-sunod, si new normal, pumapasok si pandemic, which is different from the new normal. So, pag pinasok mo si new normal, pinasok mo si pandemic, iba na ang thought. So, sasabog ka na. Kaya dapat, kung ano po yung title nyo, yun din lang po. Yun nandun sa discussion niyo. Okay? So, actually, honestly, kasama po ako talaga. Kaya hindi ako nagmamaganda lang. Sumasahod po ako dito sa pagtuturo sa inyo. I am a co-teacher ni Sir JM dun sa RFE. That is the reason why pag hindi niya kayo ma-meet at nahihirapan siya, nagpipresenta talaga ako na, sige, pasok ako. Para ano. Kasi, one reason is kaya ako gusto na matouch natin yung theoretical, basically theoretical, hindi lang yung know-how of the research process. Kasi po ang research hindi po nawawala sa board exam. And you have to read the book ni Paulit.
Okay? Para hindi kayo masyadong ano. So, kaya sabi ko nga, if si Sir JM na yun doon sa practical, and kung ako yung papasok weekly, try ko na i-touch yung theoretical. Okay? Kasi nakakahiya naman na pag nagpunta kayo sa review center, wala kayong background ng research. Okay? Kasi baka ma-miss natin yung discussion. And ang research po ay hindi po nawawala sa board exam talaga. So I would just, there is one word na mamimit kayo dito sa discussion that was way back one of the question of the board exam. And way back was answered by our student in a review center at nagulat yung review center kasi siya lang yung nakakaalam ng sagot. So that is the reason why I would like you to read Polit. Though I know you have a background of research for 2 semesters in senior high school, mas maganda pa rin po na makapagbasa kayo ng libro or ma-introduce sa inyo yung some of the lectures ng nasa libro. So siguro po kahit pa unti-unti, we will clarify yung mga chapters dun sa libro kasi nahihirapan ako nung meron si Sir JM tapos ako hindi ko alam kung paano yung flow. That is the reason why gusto ko sanang pumasok kahapon, lalo na nung masabi ni, I think si Myri yung kausap ko na that you are reporting. So akala ko report sa research. But anyways, okay lang sa akin yun. Gusto ko lang kasi na hindi kayo nalilito na pag ako, pag Sir JM, pag ganun. Gusto ko sana maging free-flowing. Kaya lang, yun nga, hindi ko po masyadong ano. So, ang tanong sa akin, din hanggang anong oras ba tayo? I would just like to introduce yung ethics ng research para din maintindihan ninyo ako kung bakit, okay, kwento lang. Baka kasi ganun din yung thinking nyo kung bakit inaayawan yung grupo nila Andrea. Tama ba ako? Yung grupo nila Mika. Baka kasi ma-misinterpret niya siya kagaya ng misinterpretation ng mga anak ko sa akin kagabi nagtatawanan kami kasi baka sabihin niyo, ay kasi si Dean ang tanda na kaya ayaw na nung ano. Ay si Dean hindi open sa ganito kaya gano'n, ganyan. So kaya napili kong i-discuss itong ethics kasi po may grounds ako kung bakit ko siya hindi ganun ka-accepted. Okay? Yung kwento kasi kahapon, Patrick, umpisahan ko ng BTS bonding moment kasi namin ng panganay ko yung BTS. Minsan sasakay ka kasi doon sa gusto na. Kaya ako kay drama, gawa din ng panganay ko. So, minsan, pagka tumawag siya, syempre, dapat alam mo kung ano yung pinag-uusapan nyo. So, I basically followed BTS already. Kasi bigla yan, panoorin niyo si ganito, panoorin niyo si ganyan. Okay. So, kagabi, I am biased to V and Jimin. I do not know if you know BTS. Kasi yung really, I do not idolize them because of their songs, because of their dance. But na-follow ko kasi yung kanilang buhay. Okay? So, last night, kasi ang bias niya, ayan, Patrick, mapapagalitan tayo, wag yan. So, ang bias niya kasi is si Jungkook, si JK. Ako kasi si V talaga at saka si Jimin. Why, bakit ganon? Sabi ko, kinikilig na. Sino? Ang ano ko kasi is, si V at si Jimin kasi ay, basically makikita mo friendship relationship. Ang nakakainis kasi, they are allowing Jungkook and V, okay, doon sa mga YouTube nila, to a romance, to a relationship na parang it is romance. So kahapon nag-message ako doon sa anak ko with link. Ayan kung bakit naiinis ang panoorin ng ang V-Cook or Thai-Cook na kung anong tawag nila niya. Kaya ako naiinis kasi yun the romance na inaano nila. So pinagtawanan ako ng dalawa kong anak, binidyo ko lang. Katawa sila ng tawa. Sabi ko, ano na naman ang nakakatawa? Kasi sabi ng isa kong anak, na di lalo na pag nanood ka pala nung sign na sinasabi niya sa akin na palabas, kasi it's a relationship between a boy and a boy. So, may mga kissing scene siguro or what. Kasi ayoko nung ganon. Personally, ayoko nung ganon. So, pinagtatawanan ako nung dalawa. Sabi ko, sa totoo lang, sabi kong ganon,
Yun yung ano kasi, minsan may kultura tayo. Pero ako naman, sabi ko nga yung inyong research, that of yung sexual, kung ano man siya, kaya ko siyang tanggapin, okay, if it answers do sa ethical considerations natin. If I may say, dito sa grupo, kaya ko siya unang tinatanggihan, okay, it's a behavior problem. It's a mind problem, not a healthcare problem. Okay? Yung gusto niyo kasing palabas is a behavior problem. And if it is a behavior problem, it is not the specialty of nurses. It's the specialty of psychologists. Psychiatrists. So they are the right person to conduct research such as LGBT, such as that sex, rape, or whatever, mental disorders or whatever. Sila yung may karapatan na gumawa, no? Okay? Pero tayo, nurses, sabi ko nga din kay Sir JM at kay Andrea, I do not disclose that nurses focuses on the wholeness or the holism of an individual. I do not disclose that because we have to, but it is not our specialization. This is the reason why we have multidisciplinary research wherein there is a collaboration between psychologists, medical practitioners, nurses, or social workers. Kasi nga po, we may be touching a delicate issue na ang i-discuss ko yung sa ethics mamaya, na maiiwan natin sa ere yung mga participants natin, hurting. We may not be sensitive because you are still students. You may not be sensitive that you will leave your participants hurting, undergoing the same process that they underwent, okay, during the situation na nakita na pinagdaanan nila. So we have to be very careful choosing our research title. Okay? So sabi ko kasi 2 hours lang ako eh. Sige, Patrick, hindi ako marunong. Share mo na yung ano natin, PowerPoint. I will not be waiting for others. Hindi ko alam kung sino yung absent. I do not know if Sir JM is checking your attendance. Nag-check ba ng attendance si Sir JM? Hello, may kausap pa ba ako? Nasa banyo din lahat o tulog na kayong lahat? Yes po. So who will be checking the attendance for me now? Para submit nyo na lang kay Sir JM. I do not want to keep records. I just want to check your research and I just want to share some knowledge and research. Pero hindi na po ako mag-ano. Si Christian daw? Sino mag-check? Tinatawag. Si Cherry. Si Cherry ang president? Sino secretary? Si Cherry na lang daw. Okay. So, ikaw na yung bahala mag-submit kay Sir JM kung sino yung present ngayon. I do not know kasi minsan it is the difficulty of connecting kaya kayo nagiging absent. Pero sige, let's try isa-isa. Actually, medyo kilala niyo na naman ako, di ba? Mga 200 slides ang piniprepare ko. Actually, binawasan ko na nga ito. Inalis ko na nga yung mga Belmont report na yan. And when I was reading kanina, dami palang animation kaya tinanggal ko rin. So, again, I started with the discussion of ethics and research. Hindi dahil gusto ko ipagtanggol talaga yung sarili ko, kundi para maging malinaw sa atin. Ano lang ba yung coverage or ano lang ba yung posible natin gawin na hindi naman, it is not delimiting our research, okay? But basically, it is giving us yung mga, anong tawag dito? Paalala, awareness of how we will protect our participants. Okay. Sige po, let's start. So, hindi ko na siya inumpisahan doon sa history ng ethical consideration kasi I have visited the class of Ma'am Casanyas and she's discussing the Belmont report doon sa kanyang bioethics. Tama? Si Ma'am Casanyas ba yung teacher niya sa bioethics? Opo. So, kung si Ma'am Casanyas yung teacher niyo sa bioethics, ibig sabihin, alam niyo si Belmont Report.
alam niyo yung history, kung bakit nagkaroon ng ethical considerations or ethics sa research. Absent ka, yan sinasabi ko papasok ka palagi. Okay, yung Belmont report po kasi is a product, okay, of to protect the participants in research from injury or harm. Kasi history, nagiging participants natin ay yung mga anong tawag dito, population na medyo kaya natin kontrolin. Like for example, the prisoners of war, yung mga may sakit na talaga, di ba? There are some instances wherein we need help nila yung mga medications para lang ma-observe nila yung process kung paano mamatay or gumaling dun sa sakit, yung mga ganon. So these are abuses na ginawa dun sa mga hindi makabigay ng consent nila, but they are forced to. So para po maiwasan yon, pinag-anuhan siya, so lumabas na nga po si Belmont report. So this is what we are following now when it comes to ethics in research. Yan, palibasa, pasensya na po, kanina nag-aaral na rin ako sa Google Meet hindi ko kung ano-ano yung nabubuksan ko Sige po, move po tayo sa next slide. Yung ibang slide, hindi naman po natin masyado, kasi mababasa niyo naman siya at madali naman po yata siyang intindihin. So, ayan po, okay. We will be dealing with ethical dilemmas sa pagkakonduct ng research. Sabi diyan, research that violates ethical principles, hindi naman po talaga natin siya sinasadya, specifically to be cruel. Like for example, I think yung mga nag-research noon, okay, withholding medications for cancer patients or injecting some medication for di ba? Hindi naman nila sinasadya. What ang purpose lang nito is para sa common good. Like for example now, yung vaccine ng ating coronavirus, hindi naman yan basta, sige halika dito, tuturo ko to sa iyo para kung mamamatay ka na. Hindi naman siya gano'n, di ba? That is why may mga very, very sensitive po pagdating sa mga medication. Actually, ang error, margin of error nila dyan ay 0.01. Kasi nga po, hindi naman siya basta-basta din na actually wala naman pong una agad, tao agad. Inaano muna nila sa animals yan. Kaya lang meron din pong mga prohibitions pagdating din po sa animals. Hindi rin po basta sila ginagamit for research. Kaya hindi po agad-agad dinadala sa market kasi kailangan pumasa muna sa clinical trials yung mga ano. And yun pong mga nagpa-participate nun have the full consent and the full knowledge of the risk. Okay? Kaya sila nagpresenta. So basically, hindi naman nga po binibigay para lang for, sabi diyan, specifically to be cruel. Pero ang gusto nga po natin is to create knowledge or find treatment dito po sa, kagaya nga po na sinabi ko sa inyo, treatment sa pandemic, na if ever there will be a risk to some participants, early participants, do sa clinical trial, ang magiging ano naman po nun is, in the long run, magiging beneficial to the whole society and to the whole world kung makukuha na po at ano na natin yung vaccine against coronavirus. So, wala naman po talagang nag-research just to be cruel or to give risk, di ba, to participants, but we cannot avoid such risk, especially if our research pertains treatment or clinical treatment. Okay? So let's have the next. Tulog ba si Patrick? Patrick, hindi ko naman tumayaan, di ba? So, ayan po, yung inaano natin, may mga research problem po tayo na nag-i-impose ng dilemma and there are examples given dito. Sige po, yan na natin to sa first question. Samples lang po ito ng mga dilemmas, okay, ng risk sa research. So, basahin po natin yung first question. Are nurses equally empathic in their treatment of male and female patients in the ICU? What do you think would be the dilemma of this research question?
Anybody? Sige. Pagka nahihiya kayong sumagot sa mic, you can use the chat box. Anong dilemma pagka ganyan ang klase ng research question? Are nurses equally empathic in their treatment of male and female patients in the ICU? So ano bang ibig sabihin ng study niya? Ano ba yung gusto niyang pag-aralan pagka ganyan yung question? Kapareho ba, di ba, yung empathy na ibinibigay ng nurses sa male at female? And when we talk about empathy, this is putting yourself in the shoes of the others, meaning you feel the pain for the patient. So kung nafe-feel mo na painful para sa pasyente, yung intubated siya at yung lahat. So we give them the care as much as we can, kahit to minimize yung discomfort niya. Kasi alam natin, okay? So sabi, hindi daw nasusukat ang empathy. You can. Diba? Behavioral niya, yan. So this research will be conducted through what method? Anong data gathering process? Anong gagamitin natin dyan? Pagka ganyan, empathy. Empathy is what? A behavior. So anong klase ng data gathering natin ang gagawin natin dyan? Kasi di ba meron tayong questionnaire, interview, observation. So ano yung gagamitin natin dyan? Kasi we were trying to study empathy. Alin doon sa tatlo? Questionnaire or survey, interview, or observation? Observation, di ba? So ikaw, pag na-observe ka, ano yung tendency mo? It's observation kasi empathy. Okay? So, anong tendency mo pag ina-observe ka? Hello? If you know that you are being observed, ano yung tendency mo? Yun, hindi na totoo yung pinapakita kasi may nakatingin. Tama? So, ang magiging care mo dun sa pasyente would be the best care na itinatago mo sa konsensya mo. Kasi alam mo, inoobserbahan ka. Di ba ganyan din ang boyfriend? Tama ba ako? Kasi alam niyo pag boyfriend pa lang kayo, inoobserbahan pa lang kayo, then you put the best foot forward. Para walang masabi si girlfriend, you're the best. Di ba? So pagka medyo, unti-unti, hindi na nag-observe si girlfriend kasi medyo, galing, komportable na siya. So, ayun, unti-unting lumalabas. O pag naging asawa mo na siya, makikilala mo na siya, ito pala siya. Okay? So when you're being observed, so, syempre, dikahon or bilang, dikahon talaga yung magiging action mo. Okay? So sige, one slide. Ipapaliwanag niya kung bakit may ethical dilemma dyan sa klase. Ayan na nga. Sige po. Let's have the next. Ayan. So, kung sabi diyan, if you are being scrutinized, yung behavior mo will not be normal. Diba? Yung usual behavior mo maa-alter. Kasi nga, inoobserbahan ka. So, yung bang observation ninyo, pagdating sa research ninyo, pag ina-analyze nyo na, false or true? Posibleng hindi. So you will now be having a fake data. So hindi siya pwedeng gamitin or hindi mo siya magagamit in practice or hindi mo siya ma-validate kasi nga alam na ino-obserbahan mo siya. Okay? So let's have the next question. Let's have the next slide. Ayan. Ano ngayon ang ethical dilemma dyan? What are the coping mechanisms of parents whose children have a terminal illness?
What could be the ethical dilemma? Guess. Wala. Jessa, guess. Hirap din, iniisip ko. Coping mechanism na papaisip po ako. Jamaica, guess. Ano po din. Hindi ko rin po alam. What are the parents undergoing when the child is having a terminal illness? What do you think are the parents undergoing? Stress. Stress? The process of? Depression, pwede ba? The process of grief. Di ba? Sa palagay mo, kung ako yung nanay, sinabi na ang anak ko ay may terminal illness, 1 month to live. Ano yung nararamdaman ko? Ang hirap, di ba? Ang hirap. So, pag ganito, what are the coping mechanisms of parents whose children have terminal illness? Ang tatanungin mo dito, ang parents who have undergone the sakit. Tama ako? Hindi naman ito yung maghahanap ka ng parents na ang anak niya ngayon ay may terminal illness. Kasi hindi pa kompleto yung process ng nanay. So ang gagawin, ang hahanapin mo dito are parents who have experienced, okay, their children having the terminal illness and could have died already. Para mas, anong tawag dito? Mas puno yung kanilang experience. So, ano ngayon ang mangyayari when you ask parents? They will be relieving, di ba? Bubuhayin mo ulit yung pain. That could have been a scar already. The pain could be there, but the pain is tolerable. They are starting to move on from the pain. But when you ask them to retell their stories to you, then you will be asking them to relieve the pain. Bubuhayin mo yung pain. Yun yung sinasabi ko sa inyo that you have to be very careful when it comes to research. Kasi posibleng buhayin mo yung pain na pinagdaanan niya. When I was teaching psychology, research in psychology, yung first group nila, one of the group, nagulat ako talaga kasi ang gusto nilang pag-aralan are lived experience of rape victims. And they're very confident because they have participants already. The participants are willing, okay, to tell their stories. But I did not agree. Kasi meron akong narinig noon that the reason why most of the rape victims would not bring their case to the trial court is because of the pain that they have to relieve pag nagkwento na sila. And, di ba, being asked by anong tawag dito, lawyers, minsan walang pakialam din minsan ng tanong, di ba? Basta lalo na kung yung opposite na lawyer yung magtatanong sa iyo. So they have to relieve, paulit-ulit nilang bubuhayin sa isip nila yung ginawa sa kanila nung nag-rape sa kanila, and that is a very hurting experience. So paulit-ulit mo kung pakukwento to, kaya basically they do not want to. Kaya maraming nare-rape that they just kept their quiet kasi nga po, ganun yung pain. Kaya nung sabi nilang, oy, wait. Sabi ko, no. Because this kind of research could be done by professional researchers. Yun nga po yung sabi ko sa inyo, may psychiatrists, may psychologists, social, anong tawag dito? Anong tawag? Yung mga nasa DSWD, social welfare, mga ganyan, para masambot sila, okay, doon sa panahong binuhay mo yung pain, para meron ulit mag-extinguish ng pain,
or more or less bumalik na sila doon sa kung anumang status meron sila. So ganun din dito sa tanong na to. If you will be asking patients to relive, okay, yung kanilang pinagdaanan, though sabi ko nga, but this will not prevent us from doing such research, pero at least we have to be sensitive, okay, of relieving the pain. Sige po. The next slide will just tell you kung ano yung sinasabi ko. Ayan po, okay? You will need to probe into their psychological state. So, posibleng yung pain at saka yung trauma, babalik lang sa kanila. Okay? So, let's have the next question. Ayan, sinabi na yung sagot. So, does a new medication prolong life in patients with cancer? Ano naman yung dilemma niya? So, sabi nga, para daw, yun yung kanina sinasabi ko din kanina, para malaman niyo yung effectiveness of a medication, you have to try it. So, ano yung dilemma? Kung magaling yung medication, okay, magaling yung kasi pagka ganito kasi it's an experimental study, you have the control and you have the experimental group. Pagka ganyan ang mga tanong. Okay? So, ibig sabihin, yung experimental group will be receiving the medication. The control group will not be receiving the medication. They might be receiving placebo, or they may not be receiving anything, or they may be receiving what is the now, kung ano yung halimbawa, for example, a new medication for hypertension. So, sila ang iniinom nila, yung dati nilang gamot. But this experimental group will be given the new medication. So, ano yung magiging dilemma niya? Yung nasa experimental group will be receiving the benefit. Tama? So then those in the control group will not be benefiting. So, sino ngayon ang pipiliin mo on the receiving end? Or kung risky naman talaga dyan, edi baliktad, one way or the other. That of the experimental group, they will be having the risk. Di ba? Tapos yung control group, okay lang. So, one way or the other, meron siyang magiging may dilemma siya. Okay? So next question, last. I think this is the last ethical dilemma. Sige na po yan. Na-discuss ko na yan. So ayan po yung ano. So ano ngayon ang dilemma ngayon dyan? What is the process by which adult children adapt to the day-to-day stresses of caring for a parent with Alzheimer's disease? Is the research feasible? Yes. Okay? Yes. Kasi magandang malaman natin kung paano nga ba nag-a-adapt ang isang anak kung ang nanay niya o ang tatay niya ay may Alzheimer's. Kasi hindi madaling mag-alaga ng magulang na may Alzheimer's. Tama? So if we could get specific strategies or mechanisms to adapt, mas maganda. Pero what is the dilemma with the question? Guess ulit. Tahimik. May kasali pa ba ako? Meron pa ba akong kasama? O tulog na kayong lahat. Papatugtog na ako ng dynamite. Anong dilemma sa tanong? Sabi ko nga kanina, di ba? Madali bang mag-alaga ng magulang na may Alzheimer's? Anong tinetest sa inyo ng may Alzheimer's na pasyente? Ano tinetest sa inyo niyan? Patience. Patience, di ba? Patience, oo. So pag nawawala pa sa pasensya mo, ano nangyayari? Minsan, nagagalit. O pagka na-frustrate. Tama. O sa paggalit ka na, pero hindi pa rin talaga ano yung Alzheimer's, what would happen? Sometimes, we have the tendency to neglect. Ano pa? Abandon. Neglect, abandon.
And worst, hindi mo siya pwedeng i-abandon, hindi mo siya pwedeng i-neglect. Pero worst na pwede mong paglabasan ng galit mo at inis mo is Yung may Alzheimer's, nung magulang. anong gagawin mo? Yayapusin? Sometimes you tend to abuse. Di ba? Minsan nagagalit. Shout! Minsan, sisigawan mo na, na-abuse mo na, di ba? Or sometimes, minsan, yun, tama, nasasaktan mo na minsan, look ba? Ganon, gigil mo na, may kasama ng, ganon, di ba? So, what if, yung nag-aalaga sa kanya will confess to you na na-abuse niya yung kanyang nanay. So, what will be the next action? Di ba against po yun? Parang may legal, Well, ikaw, di ba, magiging responsibilidad mo ngayon yun. I-report ko ba siya for the abuse? Kasi, this is, natawag dito, if this is done in a qualitative research, then, ang tendency is for your participants to be open. Minsan sobra naman siyang open. So sa sobrang open niya, yun nga, hindi siya natigil sa sinisigawan ko. Nasasaktan ko na nga eh. Diba? Tinatali ko nga yan eh. Kinakadena ko nga yan. Iniiwan ko nga. So ikaw, diba? Then you will be having a responsibility on i-report ko ba siya or hindi. So this will now become a dilemma on the part of the researcher. Okay? So, kaya nga po pagka yung on our part, we try not to. Again, sabi ko nga po sa inyo, di ba? Sabi ko nga po, these are researchable questions. Pero if you feel that there is something, okay, na magkakaroon tayo risk either on your part or the participant's part, then let's have it by stage. So, kung hindi pa tayo pwede, kasi estudyante pa lang tayo, actually, even in master's research, hindi ito masyadong applicable pa. Sabi ko nga, this would be applicable if there will be a multidisciplinary researchers. Okay? Meaning, kasi, saan mo ba i-report yan? O, diba? So, may mga social workers na dapat sumambot dyan, may guidance and counseling na rin dapat yung yung anak, yung mga ganun pa. So, psychologists. So, yun nga po, dapat hindi tayo mag-iiwan ng hurt or ng hole doon sa research natin. Okay? So, sige na po. So, ayan po yung mga examples of the dilemma na posible po nating ma-encounter when we conduct research. So, sige na po. We try to move on. Ayan na lang po yung natin kanina. So, ayan na po yung sabi ko sa inyo. They will be willing to share their secrets. So, what if nga po kung ina-abuse yung nanay, what should you do? Diba? Like, for example, in conducting research, kasi noong madalang ko noon, multidisciplinary researchers, nagkakonduct sila ng research sa prostitutes. So what if yung prostitute ay biglang mag-confess sa'yo na may HIV ka? And you are bound to confidentiality. So, ano na ngayon yun? And HIV is a reportable issue. Tama? So, nasaan ka ngayon doon? But if you have social workers, minsan nga kung pwede nga, legal mga nakakaalam pa ng batas, para kahit papano, doon pa lang sa inyong grupo, you have answers na rin doon sa mag-reveal sa inyo. Kasi nga po, ayan na nga po yung nangyayari. This is especially in a qualitative research. Mukhang napansin ko na medyo meron sa inyo na magkukwari research. Sige po, let's go to the next topic. I only have 1 hour. Sige po, okay na po yan. Okay po. So yung natin in a qualitative research, sabi diyan, sometimes the conversation becomes a confession. So, if we are not ready for such, kung sa tingin nyo sa question pa lang, hindi na tayo ready,
then that would answer if our question is feasible or not. So if we are not ready, then the research question, to the research question, then for our view, it is not feasible already. Sige po, let's have the other slides. Sige po. So ayan naman po yung ano din, another dilemma. Okay, if nurse researchers face conflict of interest situations. So minsan po, di ba, researcher tayo tapos tayo yung nurse kasi especially kasi foreign po yung ano natin book natin, especially in United States and UK. They are having this magnet recognition. If you still remember magnet recognition, it is a recognition given to an institution, hospital institution. Pero dapat po, their staff would be conducting research. So ang dilemma po is kung ikaw yung nurse, tapos yung pasyente, baka kasi yung role, diba? Yung role mo bilang nurse ang maging factor para lang mag-consent yung pasyente. Or kung hindi man siya nag-consent, baka naman gamitin mo yung pagiging nurse mo at yung care na ibigay mo sa kanya ay maapektuhan. Yun yung isang dilemma pa. Okay? Yung code of ethics mo bilang nurse will be affected by the research na ginagawa. Okay? So let's move on. Nasa inyo naman, naka-Patrick naman na yung PowerPoint presentation so you can have the copy. At yung sinasabi ko sa inyo na Belmont Report. At yung Belmont Report, ay nagbigay siya ng 3 ethical standards. Beneficence, respect for human dignity, and justice. So sino nakakalam ng term na beneficence? Bioethics, tatawagan ko na si Ma'am Kasanya, sasabihin ko, Ma'am, tulog silang lahat nung nagtuturo ka. Or absent silang lahat nung tinuro mo yung beneficence. What is beneficence? O magtatagal pa tayo Sige, pag-aralan na natin. O sana hindi kayo tulog, ha? O sige, move tayo so that we can discuss what beneficence is. Ayun, is the recognition that people are treated in an ethical manner, not only by respecting their decisions and protecting them from harm, but also by making efforts or more specifically making it an obligation to secure their well-being. So, ang simpleng-simple lang kung sasabihin natin when it comes to beneficence ay minimizing harm, maximizing benefits. Okay? So, yun lang po yun. Kaya nga po, lagi natin tatandaan that when we do research, we have to take every precaution to minimize harm, injury sa pasyente, whether it is physical or psychological harm or injury. Tapos, maximize yung benefit. Meaning, kung meron man pong risk, yung benefit po ay overwhelming enough that the society will benefit from it. So yung risk po, hindi naman po natin sinasabi, okay na yung risk, pero yun lang po kasi yung yung risk-benefit ratio. Okay? So yun po, yung sabi nga, meron naman po kasi talaga nagpipresenta. I remember, nung hindi ako nanonood na po ng TV pero one time na narinig ko dun sa news, meron nagpresenta siya, okay, na mabigyan ng vaccine on a certain disease. Meron naman pong mga ganun. May mga participants naman po tayo na gumagawa nun for the benefit of everybody or for the benefit of the society as a whole. So, sige po. So, yan yung una natin titignan ha. We have to maximize discomfort. Obligation to avoid, prevent, minimize harm. Minimizing harm is non-maleficence. Maximizing the benefit, kasama na po si beneficence. Okay? So, dapat daw po, participants should not be subjected to unnecessary risk or harm or discomfort, and their participation in research must be essential. Essential, ha? Essential. Hindi lang yung basta lang to achieving scientific and
societally important aims. Sige po, madali na intindihin yan. So, ayan po. Mas madali daw po kasi mag-protect ng physical harm. Tama? Pero yung psychological consequences, yan po yung mas mahirap. Kasi minsan, hindi natin yan nakikita. Our participants may suffer in the silence of their home pag umalis na po tayo, in the silence of their heart, hindi masyado makaverbalize sa atin. So, dapat po dyan po tayo masyadong maging sensitive. And sabi nga po, let us study first, maigi, yung ating research kung makaka-hurt po tayo. Sabi nga, specifically of the psychological consequences. Sige po. Ayan po. Parang maano naman po yan. Paulit-ulit na po nating pinag-uusapan niya. Madali niyo nang intindihin niya, di ba? So, ayan yung sinasabi ko sa inyo kanina. The point is, kung medyo sensitive man yung research natin, the point is, okay, the researcher should not be refraining from asking the question. But, sabi diyan, you have to be aware of the nature of the intrusion on people's psyches. So, dapat lang sensitive ka, dapat lang aware ka. Kung makakalam mo medyo sensitive yung dapat ready ka with, okay, armed ka. Kung paano din ma-comfort, paano din masagot yung mga maiiwan mong psychological hurt. Okay? I remember, ewan ko kung nakwento ko na to sa inyo, pero siguro nakwento ko na sa inyo to kasi marami talaga akong kwento. Di ba? One of the studies of the psychology students is about grief and dying of parents, okay, na nag-undergo na yung anak nila ay nag-suicide. Yung ganon. So siguro they have mga strong parents na kakilala na nagpresenta to be interviewed. Okay? So siguro they along the way okay sa kanila. So along the way okay, parang okay na rin sa amin, no. Natapos na namin sila sa pagpapanel, ganyan. So when we had the discussion of qualitative research in LSPU, ako yung closing remarks. So nag-discuss yung taga-DepEd about qualitative research. So ako yung nag-closing remark. And sa closing remark ko, I would just like to emphasize yung qualitative research kasi. Kasi different from the discussion, iba naman yung sinample ko. So I gave this an example. Yun nga po yung sa psychology department namin na mga bata, pinag-aralan po nila, yung mga parents, yung mga anak ko ay nag-suicide, ganyan-ganyan. Hindi pa ako nagtatapos sa talk ko, may umiiyak sa audience. Sabi ko, Diyos ko, ano to? Bakit? Umiiyak talaga yung nanay. Umiiyak siya ng... So, hindi naman ganun kahaba yung closing remarks ko. Pagkatapos ko talaga, nagulat ako, pinuntahan ko yung nanay. Sabi ko, bakit? Hindi ako makainig. Yung pala, it's the death or month anniversary nung anak niya na nag-suicide. So, hindi pa siya participant, pero because nadanggil ko yung sensitive part ng kanyang emotion, nag-burst siya talaga ng iyak doon. And what I can do is only to hug her and say sorry. I have no intention. Sabi ko nga, lesson learned, that when you are talking in front of an audience, medyo siguro, more or less, dapat alam mo yung audience mo, kung sino. Pero talagang gulat na gulat ako. And this is what we want to prevent, okay, when we do research, yung impact on their psyches. Okay? Kasi bihira naman yung physical danger eh. Wala man tayo kalimitang research na sinasaktan natin yung mga unless yun nga, yung may tuturok, may gaganyan, pero physically, wala naman, di ba? Hindi man siguro natin ite-testing kung gaano kalakas ang sampal para pumula yung pisngi, wala naman siguro ganong research. Pero basically, when it comes to psychological
experience ng mga ano, yun yung sinasabi ko sa inyo na nare-relieve yung pain. Okay? Nagkataon naman na I think it's a month anniversary or the day itself, yung anniversary ng anak niya nung nag-suicide. Okay? So dapat sa ganun ha, medyo sensitive tayo. So next. Patrick. Minsan natetentang ako mag-ano eh. So ayan na po yung sinabi ko kanina. You have to be sensitive. Okay? Kasi po, sa qualitative study, yun nga yung sabi ko sa inyo, minsan kapag napalagay natin ng loob yung kausap natin, we tend also to open, di ba? Open our hearts, open ourselves. Lalo na kung alam mo na, gusto nito, ano yung pinagdaanan ko. So, kukwento mo na siya ng ikukwento. So, again, then, okay, let's be sensitive with. Sige po, next. Sige na po. Naano ko na yan. Nadalik na explain ko na yan. So, right to protection from exploitation, okay, is another right under beneficence. So, study should not place participants at a disadvantage or expose them to situations for which they have not been prepared. So, ito yung sinasabi natin kanina dun sa role ng nurse, di ba? Na kung ako ang nurse, pwede nakitang yung ganon. So, dapat hindi rin na-exploit. Again, itong mga tayo mag-iiwasan nyo when you have their consent. Sige po, go. So, hindi rin po pwede na yun nga, yung kanina, di ba? Kaya nga tayo nagka-dilema. Paano ko sabihin sa nung anak na kinakadena ko yan? Minsan sa sobrang inis ko, hindi ko yan pinakakain. Di ba? O minsan nasasaktan ko yan. Yung ganon. So, dapat dyan, hindi mo gagamitin against sa kanila. Pero ang dilema nga, these are reportable actions. Okay? So, study participants enter into a special relationship with researchers. So, hindi dapat sila na-exploit. Sige po, go. Madali nang intindihin yan kahit kayo na lang ang magbasa. So, ayan din yung inaano ko sa inyo kanina, yung bond between the nurse and the patient. Baka akala ng pasyente kasi ako nung nurse, sige na nga, kung magre-research siya, sige na nga, okay na nga. Di ba? Hindi pwede. Yun yung isa pa. Kaya that could violate or exploit one form of exploitation, yung role. Sige. Sorry po, delay po kasi kapag nag-next na po ako. Sige. Antayin natin. Meron pa naman tayo isang oras. Okay po, next tayo. Yung iba naman kasi dyan na pag-aralan nyo na when you were in senior high school. Kaya mo, Patrick, mag-aaral na ako na para susunod ako na may control. Hirap na hindi teki eh. Okay na yan. Kaya nyo na yung pag-aralan. Okay, basta nyo antok na. So, eto naman daw yung advantage. Okay, yung kanina, di ba, yung exploitation, yung qualitative researchers typically are in better position than quantitative researchers to do good. Di ba? Rather than just to avoid harm because of the close relationships they often develop with participants. So, yun nga po yung sabi ko sa inyo, if you are ready, if you are prepared with the kind of study na meron kayo or ginagawa ninyo, then you could also be at hand, di ba? Kapag yung participants ninyo ay mag-undergo or magre-relieve na naman ng pain. So, nandyan naman kayo eh. So, you have, mako-console nyo sila. So, yun yung advantage naman ng qualitative research kasi meron kayong personal relationship na. Okay? So, nandyan ka,
pwede kang mag-give ng advice, pwede kang mag-listen, pwede kang, di ba, pwede mong mabigyan ng comfort yung inyong participants. Yun yung isang advantage lang. Sige, next. So, respect for human dignity is the second. Okay? Second na yan. At ang under that, kasi yung kanina ay under ng beneficence. Under respect is self-determination and full disclosure. Okay? So, doon sa napag-aralan niyo before, na-encuentra niyo ba yan? Self-determination and right to full disclosure. Na-encuentra niyo yan sa senior high school? Ay, hindi po. Oo. Kay Ma'am Casanyas lang po, ma'am. Right to self-determination. Ano yung self-determination and right to full disclosure? Try ko lang po yung self-determination. Sige, Jessa. Yung pagkakaintindi ko, pagkakatanda ko po sa self-determination, parang yung titingnan po natin sa respondents, parang may right po silang makakapag-participate o tumanggi po dun sa study, ganun. Yes. Okay. And ano yung full disclosure? Hindi ko alam po din. May right sila na malaman kung ano talaga yung study niyo. Okay? May right sila na malaman yung risk, may right sila na malaman yung benefits. Ano pa yung role nila doon sa ano? Okay? So yung self-determination, sige po, i-explain naman yun ng mga susunod na slide. Yung self-determination, ito yung you are autonomous. Sabi mo nga, you have the right to participate, right to question, right to withdraw anytime during the research, especially if your research is an experimental one. Kasi kung quantitative naman questionnaire lang siya, okay na. Pero kung siya ay qualitative, di ba, you have to go back again, okay? Baka po kasi ma-misinterpret natin. Ang qualitative research, hindi rin siya one-time interview. Ang nangyari po kasi sa kalimitan, nung sa mga experience ko, parang nagiging one-time interview siya. Hindi po siya one-time interview, ha? If you will be doing a qualitative research, hindi pa po kasi, kung natatandaan niyo, di ba, sa process of communication natin, yung introduction is just a getting to know phase. Bago ka pa dumating doon sa body, di ba? So kung 30 minutes lang kayo mag-uusap, 1 hour lang kayo mag-uusap, baka hindi siya sufficient enough. So pagka kayo nagko-qualitative research, dapat alam ng pasyente nyo, okay, na babalik kayo, na it will not entail na isang tanungan lang. There is a possibility na pwede kayong bumalik ng 3 beses, 2 beses. So kung pagtapos ng first na interview nyo sa kanya, ay ayaw na niya, hindi pwede sabihin, hindi pwede po. Hindi pwede ganon. Kasi karapatan niya yun. Okay? So that is, kaya yun yung self-determination. Karapatan niyang tumanggi, especially kung ang feeling niya na to sa is uncomfortable na siya sa mga tanong mo, ayaw niya na to explore, to have the exploration ng mas malalim, at sinabi niya na pwede na hindi ako na sumali doon sa research mo. Hindi pwedeng hindi. Pwede siyang umayaw anytime during the research. So, ganun din pag-experimental. Kasi pag-experimental, ano din yan? Serious din yan. Okay? Longitudinal din yan. So, ibig sabihin, pwede rin siyang umayaw. Sa questionnaire, pwede rin naman. Balik niya sa'yo, hindi niya sagutin, ayaw niya Okay? So, ganun po yan. Yung full disclosure nga po, yun yung sige na, diretso mo lang. Yan, voluntary, okay? Na wala kang hihingiin sa kanya, okay? Without risking penalty or prejudicial treatment. Halimbawa, yung role nga natin between nurse and patient, yung pasyente, sige pumayag kasi nahiya sa'yo. Pero pagkatapos sabi niya, pwedeng hindi na. O hindi mo na siya pupuntahan sa kwarto niya, hindi mo na siya aalagaan. Huwag ganun, hindi pwede yun. Okay, sige, go. Ayan, yung sinabi natin kanina, ask question, refuse to give information, and withdraw. Sige po.
So what is coercion? Sabi siya, it involves explicit or implicit. Pwede siyang obvious or pwede siyang subtle, threat of penalty from failing to participate in a study or excessive rewards from agreeing to participate. Baka naman yung pasyente mo, pagka yung nag-participate ng research, kinabukasan may protest ka pang dala, may ano ka pang ano, tapos yung hindi nag-participate, hindi mo na nga pinupuntahan. So ang gagawin nung hindi mo pinupuntahan, sige po, mag-ano na po ako, magpa-participate na po ako. And that is coercion. Okay, next. So ayan naman po yung full disclosure. So yun nga po, dapat informed kayo. Okay? So aside from the voluntary decision, dapat alam niyo po yung mangyayari. So sige po. Okay. Sige na po. Kaya niyo na yan basahin. So ayan daw po, yung dalawang yan, yung self-determination and full disclosure, siya yung two elements of informed consent. Okay? So yung informed consent po ay importante sa research. Kaya lang minsan, meron tayong mga implied, para din sa ano natin, di ba? Implied consent, kagaya din sa nursing ano natin. Pagka ooperahan ng pasyente, meron tayo dapat written consent, di ba? Pero pag lalagyan ng IV, ano lang ang tawag sa consent? Nagpapapirma pa ba tayo sa ospital pagka maglalagay tayo ng IV? Hello? Kapag pumasok ka ng ER, may sugat ka na malalim at tatahiin. Anong klaseng consent ang hihingiin niya sa pasyente? Okay, third year, 1 taon na lang, gagraduate na kayo. Anong klaseng consent ang hihingiin niya pag tatahiin niya sugat? Malalim ang sugat. Anong klaseng consent? Written, di ba? Kailangan pumirma siya. So, informed consent, alam niya yung risk, alam niya yung mangyayari. Kung hindi siya pipirma, alam niya yung mangyayari. Yun yung informed consent. Pero we need a written consent. Pero kung yung pasyente ay a-IV-han at dextrosan, naka-observe na ba kayo ng pasyenteng a-IV-han? Sa DR. Di ba? Nilalagyan ng IV ang pasyente? Opo. O hindi? Opo. O nagpapapirma pa ba kayo ng consent pagka lalagyan nyo ng IV? Hindi na po. Hindi na. Sino sa inyo naka-experience na nagpapirma ng consent? A-IV-han ng pasyente? Sino sa inyo naka-experience? Meron, wala? Wala po. Okay? Bakit? Ano lang yung consent na meron kapag IV? Ang tawag doon, implied consent. Kapag ibinigay ng pasyente yung kamay niya sa iyo at magpapalagay siya ng dextrose, that is implied consent. Ibig sabihin, kaya niya binibigay sa iyo yung kamay niya, pumapayag siya na malagyan siya ng dextrose. Yung bata na ayaw ibigay sa iyo ang kamay, nagko-consent ba yun? Diba hindi? Ayaw niya eh. Okay? So yun yung implied. There are, anong tawag dito? Mga actions natin na implied. Like for example, medication. Diba? So we explain the risk, we explain the side effects, we explain the action. Pag ininom ng pasyente, ibig sabihin, nag-consent siya. Diba? Doon sa gamot niya. So naiintindihan natin. So ganun din po dito sa research. Pero, kalimitan po yan yung po yung cover page na ginagawa ninyo. Okay?
Pero minsan, hindi na po pinipirmahan ng participant nyo yan, pero sinasagot na lang yung interview ninyo. Okay? Pero, okay, sa qualitative, alam ko, strict sila dyan. Pinapipirmahan nila yan. Pero, may tinatawag pa rin sila sa qualitative na process consent. Ibig sabihin nga, yan nga po. Kapag babalik pa kayo, pumayag pa sila, then, they're consenting for you to conduct another interview. So, consent po yun. Okay? So, yung self-determination and full disclosure, ibig sabihin po, pag magpapapirma kayo ng consent or gagawa kayo ng written consent, nandun yung dalawang yan. That they have the right to withdraw, ask question, they have the right to participate, and they are given the risk and benefits of the research. Yun po yung nakapalagay doon sa inyong informed consent. Okay? So, sige po, next. So, full disclosure can sometimes create two types of bias. Biases affecting the accuracy of the data and biases reflecting sample recruitment problems. Yun nga po kasi, sa full disclosure, sinasabi natin lahat. Kagaya ng dilemma kanina, saan mas empathic si nurse? Sa babae o sa lalaki? So, di ba, may bias na pag sinabi mong, obserbahan ka namin, saan ka mas empathic? So, sabi natin kanina, magkakabias na. So, pwede na akong di ba, pwede ko nang alagaan pareho para walang makita, pwede ko na, yung ganun ba? Pati nga yung empathy. Ma-observe mo na mas caring siya, mas ganito. So, yun yung yun yung naman problema pag nagkaroon tayo ng full disclosure. Okay? So, makaka-apekto siya on the data, di ba? Sabi nga natin kanina, parang fake news yung kinuha natin kasi hindi yun yung totoo. Or, yung pag-recruit natin ng sample, makaka-apekto siya. Okay? So, yun yung din sorry ulit, Miss Servo, madadanggil ko ulit sa inyo ha, sorry ulit. Yun yung tinatanong ko din, okay, pagdating ng pagpili nila ng participants nila doon sa una nilang question. Paano nila pipiliin? Okay? So, makaka-apekto siya doon sa sample recruitment. Kasi may bias na agad din sila pati on what they would like to come up with. So, yung magiging respondents nila, pipili sila noong may experience, pipili sila ng positive yung dating doon sa experience. Kasi eto yung gusto ko di ba? Pag sinabi ko sa inyo na kasi gusto namin maging ganito, ganyan. Pagpili pa lang ng sample, pipiliin na nila yung kaibigan nila na stress management strategy yon. Pipiliin na nila yung kaibigan nila na nawawala yung depression pag ginagawa yon. So, pipiliin na nila yung ganun. So, nagkakaroon na siya agad ng biases. Okay? So, let's have the next. So, ano daw yung ginagawa? Ang ginagawa, ito, covert data collection or concealment. Tatandaan niyo yung mga terms ha. Covert data collection or concealment. What is covert data collection? Ito yung itatago mo kasi nga observation. So, ang gagawin mo, instead of telling yung nurses sa ICU, magtatago ka ngayon ng camera para na-observe mo sila. So, hindi nila alam kung kailan sila ino-observe or hindi nila alam kung kailan ka nag-video or talagang hindi nila alam na videohan sila. Okay? Concealment is nagtatago ka naman ng katotohanan doon sa, anong tawag dito, sa gagawin mo. May mga example dyan, like for example of when you want to study students na nagda-drugs daw, okay? So, isa to way para mag-conceal mo yung data mo. Ang gagawin mo, yung mga students na late pumasok, ano ba yung habits nila sa school. Kasi ang iniisip mo na kung ito'y nagda-drugs sa gabi, posibleng hindi na siya magising, or kung ito'y nagda-drugs at ang epekto ng drugs ay hindi natutulog, di ba, yung gano'n, baka hyperactive, yung gano'n, tinatago mo yung talagang pag-aaral mo, pero ang pag-aaral mo talaga ay yung drugs.
So, sige, sunod-sunod na po natin yan, Patrick, kasi yun din lang ang sasabihin ng mga susunod na slides. Sige po. Pag binasa niyo po yan, maintindihan niyo na naman doon sa ano ko. Ayan, yung videotaping or hidden equipment. Sige po, next. So, ayan po yung deception. Nagwi-withhold ka ng information about the study o kaya nagpo-provide ka ng false information doon sa participant. Go. That is deception. Sige po, ayan na lang yung example ko. So, ayan po yung sinasabi. Dalawang school of thought pa rin. Kalimitan naman kasi lahat ng sitwasyon, meron dalawang mukha yan palagi. Para yan laging pera. May cara, may cruz. Okay? So, yung deception and concealment, meron po nagsasabi na it will be benefiting, okay, more, or sabi nga natin kung doon sa produkto ng, doon sa result or findings ng research, ay magiging mas beneficial siya sa mas nakararami, then para sa kanila, okay, yung deception and concealment. Pero may nagsasabi din na either way, yung deception and concealment ay hindi po ethically tama. Okay? Sige. Go. Sige po, ayan na po yung sinabi natin. Sige po. Ito naman po yung tungkol doon sa pagkuha natin ng mga information sa internet. Okay? So, sabi diyan, may ethical dilemma din. Are we violating yung right nung nagsulat or what? Pero may nagsasabi rin na anything that is published in public, di ba? Therefore, sabi diyan, pwede mo na siyang gamitin yung kanyang research without the formal consent. It was during the time of Sir Lincoln, nila Sir J.M., na nag-start sila na they try to contact, anong tawag dito, authors, yung research na ginamit nila. Like for example, yung research ko, gagamitin nila, kukontakin nila ako, okay, at magpapaalam sila, nagagamitin nila yung research ko as basis or model, or they will just replicate my research, okay? Kung meron po kayong makikitang ganon, and if you will try to write them, sasagot po sila, kasi yung research po kasi, wala pong researcher kasi na madamot. Kasi gusto po talaga nila yan na mapag-aralan in different settings, ma-replicate yung study nila in different settings para po mas lumakas yung kanilang findings, para po mas maging matibay yung kanilang findings. If we will be having the same findings as they have, then the research would be more or less mas malakas. Kasi nga po, Kasi nga po, may basihan, dumadami yung nagpapatunay. Sorry, not proving. Dumadami yung nagkakaroon ng findings na kapareho nun sa kanila. So, if you will be using such, better na you write them. If you cannot write them, ay ang gagawin nyo naman po ay i-cite them. Huwag nyo pong kakalimutan. Yan din po yung hindi ko makita sa inyo. Okay, sa mga presentation nyo. We cannot claim every statement dun sa presentation natin na atin kung hindi siya atin. Okay, sa latter part ng slides, pag-uusapan natin yun. We can be charged off. Okay? Pagka ginamit natin yung mga statements nila, especially pag statistics na, napaka-imposible na yung statistics sa inyo pa manggaling. So if you have read it, heard it, from other sources, then you have to cite it. Importante po yan ha. You do not claim your statement kung hindi po yan sa inyo. Actually, plagiarism pa rin po yung halimbawa po, ni-restate natin yung thought ng isang binasa natin. Tapos pinaltan lang natin ng English or what. It's still plagiarism. It is still his property. Okay?
kanya pa rin po yun. Kaya mas maganda kung i-cite na lang po natin siya para hindi po tayo ma-charge. This is also one of the reasons why we have ethics board. Okay? Sa mga malalaking institution po, meron na po silang research ethics board para po makita yung mga ganitong mga title pa lang po, kung may ethical issues na siya, pag-uusapan na. Tapos yung loob nga po, kailangan ma-check when it comes to plagiarism. Okay po. So yung mga posted electronically, if you can have the consent of mas maganda, but if you cannot, cite them accordingly. Okay? Sige po, go. Okay na po yan. Okay na po. So, ayan po yung third, justice. Okay? So, fair treatment and right to privacy. So, yun nga po, madali naman yung fair treatment, di ba? So, dito sa atin, hindi naman masyado yung when it comes to participants, yung nagbibigay tayo ng monetary, bihira naman, especially for kung pa-research questionnaire lang. But if you have big budget, siguro yan yung Pero dapat, yun nga po, yung privacy, kasama na po dyan yung anonymity and confidentiality. The reason why we do not ask them to put their names or we insert the word optional doon sa name, okay, they have the right to, okay, na hindi isulat yung pangalan nila for privacy purposes. Sige po, let's go with the discussion of fair treatment. So, yun nga, yung selection ng study participant based on the research requirement, hindi sa vulnerability. Okay? Hindi sa common, mas lower class sila, kaya sila na lang yung gagawin nating participant. Sige po. Sige po. Naiintindihan niyo na po yung pagbinasa mo. Next. So, distributive justice is another term, right? Imposing duties to neither neglect nor discriminate against individuals or group who may benefit from advances in research. Okay? Sige po. As you see the slide, niyo lang kung may question kayo, pero feeling ko naman kasi mas maiintindihan niyo na siya. O, ayan po. Yung mga ayaw, okay? Dapat walang prejudice. I-honor niyo yung kanilang right to self-determination. And if you have promised to pay them, then you have to pay them. Even if they withdraw, you have to pay them if it is a promise. Demonstrate sensitivity to habits and lifestyle, courtesy and tactfulness. Importante po, tactfulness. Okay? Hindi yung basta makabato ng question. You have to think of the question if it is not harmful or if it will not affect their psyches na pinag-uusapan po natin kanina pa. So let's next. So ayan na po yung right to privacy. When we talk about right to privacy, ayan na po yung anonymity and confidentiality. When it comes to anonymity, ito po yung ano yung anonymity? What's the difference between anonymity and confidentiality? Tahimik. Sa susunod, i-advance natin para nababasa nyo na, para meron na ang kausap. Tatanong ko kay Sir JM kung paano na pagsusunod-sunodin. This is chapter 5 of Polit. So, titignan ko ulit kung ano yung susunod natin. Then, you have naman, di ba, the e-book of Polit. Tama ako? May e-book ba kayo ng Polit? Polit and Beck? Opo. Meron na.
Ako hindi ko mabuksan yung ebook ko pero may ebook kayo, di ba? Oh, yes po. So next time, okay, i-assign na natin yung chapter para hindi ako nagsasalita sa hangin. Okay? Sige. So difference between anonymity and confidentiality. Anonymity is the person. Okay? Meron tayong right na itago kung sino yung tao. Sabi nga po sa inyo, this is the reason why we write optional sa name. Not only the name, but also their age, their address. The same with our nursing, di ba? We do not, when we do case presentation, we only use the initials. Actually, we have to delete. This is also the reason why we delete already the location, okay, of the research. Like for example, we avoid na for example of Calamba Doctors College because that would, di ba, ma-identify agad that the research is conducted at Calamba Doctors College, and these are Calamba Doctors College students. So medyo inalis na yon for this anonymity rin. Okay? So confidentiality is the right for you to keep it secret, whatever data you get. Okay? So yung anonymity, you can put IDs, pseudonyms, though ang anonymity daw po sa qualitative study is mahirap because it's a face-to-face interview. How can you, anong tawag dito, itago yung pagkatao ng inyong respondents or participants if it is a qualitative study. Pero in a qualitative study, we use pseudonyms. Okay? Hindi natin ilalagay na Pelidakis, hindi pwedeng gano'n. Bigyan natin ng ibang pangalan. Okay? Tapos, huwag niyo na rin i-divulge yung age. Huwag niyo na rin i-divulge yung kanyang address para mas lalong tago. Okay? Confidentiality is that of the data given to you. So yung questionnaire nyo, hindi pwedeng pakalat-kalat sa bahay ninyo. Though it is anonymous, then the data pa rin again is confidential supposedly, especially in a qualitative research. Kasi nga sabi nga sa inyo, kwento na yan ang buhay nila eh. So kung makikita ko ng kaprasong papel na may kwento ng buhay, siyempre magiging curious ako and I would be asking you questions, anak, bakit ano to? Anong pinag-aaralan nyo? Ganyan. And whatever your participants, okay, sinabi sa inyo, it should be kept confidential. Okay po? So, sige, let's go. Risk-benefit assessment. Ayan na po yung paulit-ulit natin inaano. The risk should be smaller than the benefit. Hindi pwedeng the risk should be bigger than the benefit. Okay? So, sige po. Sige lang. Isa-isahin lang natin yung risk. What could be the risk and the benefit of a research? Sige po. So, minimal risk, madaling yun na yung mapag-aralan. Go. Let us, yung mga risk and benefits na. Ayan. So, what are the major potential benefits to participants? So, yung kanina sinabi natin, yung access to a potentially beneficial intervention that might otherwise be unavailable to them. For example, yun nga po, when we would like to test for the potency or the effectiveness of a medication, diba? Ako, swerte ko kung ako yung mapupunta doon sa experimental group, especially if the medication, pag inilabas na sa market, is not that affordable. Diba? If it is effective, bago pag inilabas siya sa market, hindi ko siya mabibili. So, the good for me, kasi naging part na ako ng experimental study. Okay? So, ako, nag-benefit na ako doon. Comfort in being able to discuss their situation or problem with a friendly, objective person. Diba? Ito yung sinasabi natin that if we have problems, if we have something in our heart or in our mind, half of it is solved pag naikwento na natin. Tama? So, ito yung isa rin na magiging benefit na meron kang nakakwentuhan, especially nga if handa ka, prepared ka, okay, as researcher, para pag may binato sila sa'yo, you have basically the answer. So, yung
nakapag-release lang ako ng emotion, nakapag-release lang ako to a listening ear, di ba? Medyo maganda na para sa akin. So that is a benefit. That is an advantage to the participant. So next, increase knowledge because you will be having to have introspection, reflection while participating in the research. So mas nakikilala mo. Okay? Hanggat nakikipag-usap ka and the direct interaction with the researcher could give you inputs then on your reflection and introspection. Oo nga, kaya pala, oo, ganon. Okay? So that's a benefit also. So next. Escape from the normal routine or excitement of being part of the study. Kagaya nga nung sinabi ko sa inyo, okay? One example is that of the person who testified that he participated. I don't know if it is the SARS or what vaccine or what. Basta meron siya pinag-participate. O ngayon, very proud siya na sinasabi niya, I am one of. Di ba? Kasi maganda yung naging findings, yung result, and I am one of the participant. Or yung iba naman nga po, if I am participating in such an experimental research, then that would be a break from my normal routine. If I will be excused from my job, I will be excused from doing something, then maganda yung minsan pupunta ka doon para lang mag-participate. Satisfaction that information they provide may help others with similar problems or conditions. Like for example, if we are doing your Kubler-Ross, di ba? If you're doing the grief and dying, so yung possibility na pagdaanan ko would help others. Yung coping mechanisms na pinagdaanan ko during the online learning would help others. Para sa iyo, ano na yan? Di ba? Okay na ako, okay ang pakiramdam ko. So that is again, another benefit. Or yun nga, yung sabi ko sa inyo, if malaki yung fund ng researchers and they'll be giving you stipend or monetary reward, edi masaya. Okay? So, do we have another, or risk na tayo? Next slide. What are the risks? Yun naman. Okay? If yun naman binigay sa yung gamot, and nagkaroon ka naman ng side effect, yun naman yung medyo, okay? Medyo disadvantage ka naman, and that is the risk. Physical discomfort, fatigue, or boredom, paulit-ulit kang pinababalik, diba? Nakakapagod, especially if you have to travel, may risk ka doon sa travel. So, ayan naman po yung mga risks sa participants. What else? Next. Ayan na po yung kanina natin. Psychological or emotional distress. Okay? So, sobra namang naalala ulit natin, sobra naman na natin, then yun, we have nare-rebuild natin yung fear of the unknown, discomfort. O kaya yun nga, yung ang feeling mo, na-invade yung privacy mo, or yun nga, baka may nasabi ka, tapos gagamitin against you. Yan. Possibly ding magalit or embarrassment sa type ng question being asked. So medyo yan. Ako nga kahapon, I have, kwento lang ulit ha, meron tayong isang first year student na withdrawing. Ang tanong niya sa akin, Dean, pwede pa po ba akong mag-drop? Yung mga nag-drop nung una, nung first year, hindi ko masyadong pinansin kung gusto mag-drop, especially if it is a financial problem. Ang pinansin ko lang sa kanila, finalo up ko sila. Like for example, si Genesis, finalo up ko talaga si Genesis for him to be able to write formal dropping, okay, intent of dropping, para hindi na siya masingil sa entire semester. That is my concern. Okay? So, finalo up ko yung mga estudyante yon para hindi na sila magbayad. Pero itong batang to, magdadrop siya. Pero kailangan maintindihan niya, okay, na anong tawag dito, babayaran niya na yung buong semester because this is after na the prelim. So kung meron gusto mag-drop sa inyo, tatawagan ko rin kayo or may message ko rin kayo for you to be informed na babayaran na yung buong semester. Nakakapanghinayang kasi. So I have to know now the reason kung bakit. So sabi ko sa kanya, anak, bakit? Kasi po, nagbe-breakdown na po ako
stress po ako masyado, sabi niya ganyan. Okay? So, kahapon, ay sabi ko, pwede kitang tawagan? Sabi niya, ma'am, pwede po pag nandito na yung nanay ko. So I called her, minessage siya, nandito na po nandito na po yung nanay ko. So I called her. So kausap ko siya, kumusta? Sabi ko, ano ba yung ang daldal ko, ganyan. Biglang may sumigaw sa background. Hindi na. Diyos ko po, Lord. Yun yung isang disadvantage pag qualitative. You will be in the environment, okay, na hindi mo expect. Sabi siya nga talaga, ang sakit ng dibdib ko. Dug. Tapos bigla may sumagot sa akin, ako po yung nanay. Ay, sa akin po ba kayo nagagalit? Kasi akala ko yung nanay yung nagsasalita. Hindi po, nanay ko pa po yun. Sabi ko, ay, Diyos ko. So, ayan yung mga, di ba, na bigla na lang akala ko. Kasi sabi ko, kasi sayang yung pera, bigla ang sigawin. Dapat handa rin kayo doon, ha? O kaya, yun yung na-trigger mo bilang researcher ka. Na-trigger mo doon sa tanong mo, biglang magagalit yung participant mo. So, yan yung isang mga disadvantages. Eto pagka ganon, parang disadvantage na rin sa'yo bilang researcher kasi talaga ang sakit ng dibdib ko kahapon nung sinabi, hindi naman po kayo, okay, unti-unti nawawala yung sakit ng dibdib ko. Sabi ko, ano ba yan? So, ganun din ang mangyayari sa inyo. Ha? So, you have to be prepared with that because sometimes you can trigger or post a question that could trigger some emotions to your participants. Okay, so let's have the next. So, social risk, right? Like for example, yun nga, kung ang pinag-uusapan natin ay prostitution, then nagkaroon pa tayo ng STIs, yun yung sinasabi ko, okay? So, loss of privacy, kasi nga po, especially in a qualitative research, kasi nga po, nandiyan na yung magkakaroon talaga kayo ng researcher-participant relationship. Loss of time, dahil inistorbo natin sila, monetary cost, okay? Sige. Yan po yung mga risk involved. So, informed consent, alam niyo naman na po yan. Okay? Wala naman siguro na tayo masyadong i-discuss dyan. Ang importante lang sa informed consent, may adequate information. Okay? So, yan din po, pumapasok na rin po, palagay ko dyan yung, eto po, maliwanag na, hahanapan kayo ng cover letter. Ang tawag po natin sa research ay cover letter. Yung cover letter na yun po yung tinatawag ninyo na informed consent. Hindi naman po siya pinipirmahan, pero dapat po ay nandun ito. Study purpose, a specific expectation regarding participation, how much time yung kukunin mo sa kanila, voluntary nature of participation, and potential costs and benefits. Okay? Kasama po yan doon sa inyong ibibigay sa kanila information, sa consent. Pero ang tawag nga po natin, hindi consent slip or consent form. Ang nakalagay sa atin, cover letter. Okay? Next. Sige po. Okay na po yan. Minsan nga po yung sinasabi ko sa inyo, yung implied consent, kapag sinagutan, kahit hindi nila pinirmahan yung cover letter nyo or yung consent form ninyo, it is implied consent. Hindi nyo na po para ibalik na, hindi nyo po pinirmahan kasi yung consent nyo. But they answered naman the questionnaire, edi okay na po yan. Okay? Sige po. Okay na po tayo dyan. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo, yung process consent. Kaya kasi nga po, ongoing, yung sa qualitative, hindi siya one-time interview, hindi siya one-time kaya ang tawag sa kanya, process consent. Okay? So we have the consent form, the written consent, the implied consent, the process consent. Okay, sige. So 4 na po na klase yan na consent. Next. Ayan na po yung mga confidentiality. Alam niyo natin yan. Anonymity. Sige po. So kung hindi nyo kayang itago yung pagkataong inyong participant, then let's have may mga, ayan po yung mga mga ways on how to have confidentiality. Okay na po yan. Kaya nyo na yung pag-aralan.
Meron na lang akong 10 minutes. Ayan yung sinasabi ko sa inyo, ID. Okay? Sige po. Ito po yung debriefings app. Ang debriefing po kasi is after a qualitative research, basically nangyayari. Hindi siya masyado nangyayari sa, anong tawag dito? Quantitative research. Okay? So, ayan po yung parang, anong tawag dito? After questioning, meron pa po kayong last na encuentro dun sa inyong participants for questions and for question and answer, yung mga ganon. Yan po yung debriefing. Okay? Sige po, go. Sige, next. So yung before kasi, di ba, sabi, kung may tanong po, dito yan sa debriefing. Okay? So lalo na yan, kung naging stressful daw yung inyong question and answer, so yung debriefing would air some of the nahukay niyo na feelings, okay? Yung kung meron mang nagamit na deception in the first place, merong information na hindi agad ni-reveal, dito po sa debriefing mangyayari. Okay, this is after data gathering. Sige po. Yung referral naman po is after din, kung kinakailangan yung i-refer yung pasyente, yung participant, okay, sa higher up. Pero dapat din po ito, may consent, ha? Sige, go. Yan katulad niya, no? Referral to appropriate health, social, or psychological services. Pero dapat po yan, may consent. Dapat po pinag-usapan yung referral. Okay? So, maiiwasan niyo yung referral sa multidisciplinary research. Kung antimano, team na agad kayo. Okay, may social worker, psychologist, psychiatrist, medical doctor, ganyan. So, hindi niyo na kailangan refer kasi doon pa lang, at hand, sa debriefing pa lang, naaayos niyo na yung mga na-bent niyo na emotions doon sa inyong participants. Sige po. So, ayan po, meron din po naman mga participants na hinihingi nila yung findings niyo. Nangihingi sila ng copy ng research niyo. Pwede naman po yan. Kung vulnerable groups, medyo madali na yan para sa inyo. Kasi ayan lang po yung protection po ng dying patient, institutionalized patient, pregnant. So pag pregnant, dapat pareho niyo pong papangalagaan, the mother and the baby. Okay? Kapag bata, kailangan consent ng legal guardian. Pero may isang term po dyan na ginamit, which is another form of consent. Sige, try natin ito sa bata. Vulnerable group na bata. Kasi di ba pag bata, 18 years old and below, we get the consent of the legal guardian. Right? Hello? I only have 8 minutes. Gising muna kayo. Gising pa ba kayo? Opo, ma'am. Yes po. So, sabi diyan, okay, sige, ano na lang natin in summary. When it comes to sa hospital kasi, di ba, we ask for the legal guardian to sign the consent if the patient is 18 years and below. Dito po sa research, we have a consent for children aged 7 years old and above, okay? Na dapat din daw po, we have to explain to these children our research mismo para meron silang iintindihan dun sa research. Kasi di ba sa atin, sa ospital, pag 7 years old, di mo naman na-explain doon sa 7 years old, di ba? I-explain mo na sa magulang, tapos sila yung pipirma. Dito po sa research, yung tinatawag nilang assent, A-S-S-E-N-T. Pagka po yan, in-scroll ulit natin mamaya pababa. This is a consent, okay? Hindi naman siya talaga written, pero it requires us to explain the research to a 7-year-old child pataas.
Sige, Patrick, ano mo na siya? Ano ba yung sinisimba yung mga vulnerable groups? Sabi ko nga po, pregnant women, institutional as individual, dying patients, children. Sige po. Ayan yung sinasabi, parents or guardian dapat. So, ayan po yung assent. Affirmative agreement of a 7-year-old child, okay, to participate. So, pagka naiintindihan niya, edi kinakailangan na po natin siyang, actually dito nga, should obtain written consent na from the child as well. Pero hindi legally, hindi po kasi binded yung ating written consent ng 12 years old. So, parang dalawa po silang pipirma. Hindi ka mo pumirma na po yung 12 years old, ay hindi ka na papipirmahin yung legal guardian. Okay? Ito lang po yung nagpapatunay na kinonsulta rin natin at nirespeto rin po natin yung bata. Sige po, let's go to the last 3. Madali nyo na intindihin yan. I think ang susunod na dyan ay mga plagiarism. Sige po, pare-pareho lang naman yan na kailangan i-respeto niyo yung ano nila. Ito naman po yung sinasabi ko sa inyo. Okay, to protect human rights, nire-require na po ang Ethics Board Committee. Okay? Lalo na po sa malalaking institution, meron na po sila niyang Ethics Board Committee kung saan established na po ang kanilang research department. Meron na po yan. Okay, para nga po to assess the risk-benefit, to assess the feasibility of your study, to assess din po kung pwede na siguro on your level yung study. Okay, at saka sabi ko nga po paulit-ulit, yung research po natin should be used for evidence-based or should be used sa nursing profession. Okay? Sige na po. Okay na po yan, Kuya Patrick. So, to avoid biases, kaya po kailangan yan. Sige. So, eto na po yung last. Yung 3 research misconduct. Okay? So, ayan po yung fabrication, falsification, and plagiarism. Okay? So, ano ba yung fabrication? Sige po, malimit siyang ginagawa pag hindi na natin kayang mag-research. Anong ginagawa natin? Uupo na lang tayo tapos lalagyan na lang natin ng data. Kaya lalo na sa quantitative, for example, I have 100 respondents. Halimbawa, yung sumagot sa number 1, 92. Yung sumagot sa number 3, 90. Yung sumagot sa 80. Ganon. Okay? Yun yung fabrication. Okay? Sige, go. Making up data, results, and recording. Okay, tapos nire-report natin. So, ayan po yung fabrication. Ang falsification naman, manipulating research materials, okay, equipment or processes, involves changing or omitting data or distorting results such that the research is not accurately represented in the reports. Okay? Ito naman, nag-falsify tayo. Yung fabrication kasi out of nowhere. Ako kasi pag researcher ka, nakakahiya. Okay? Nakakahiya na gawin yan. Ang hirap. Ako kasi sinubukan ko yan, hindi ko na konsensya talaga. Pero minsan kasi, nag-challenge ka. Hindi ko sinasabing gawin nyo at huwag nyo gagawin, please. Nakaka-challenge kasi. Kaya yung iba siguro naglalagay ng no answer. Meron kasi minsan na sasagot, sa 5 questions, sasagutin yung 4, iiwan pa yung isa. Yung ganun ba? Chechikan lang naman from 1 to 5, iiwan pa yung isa. Diba? So minsan parang, sige na nga, checkan ko na ito sa neutral, checkan ko na nga, ganon. So parang minsan, nakakakonsensya. Pero sana nga wag mangyari sa inyo. Kaya bago kayo tumanggap or bago kayo magtali, i-check nyo muna. Okay? Yung inyong yung completeness nung answers para hindi kayo kasi ang dapat ang magagawa niyo nito pag ganyan kulang yung mga sagot nila, instead of
instead of changing yung or omitting or changing yung data, i-disregard nyo na lang. Okay? That would enter into the margin of error. Margin of error ninyo. Kaya ngayon yung sinasabi ko sa inyo na if you have small number of respondents, kunin nyo na yung total population. Huwag na kayo mag-Sloven's formula. Kunin nyo na. Okay? Not unless 1,000 plus na yung population nyo, yan, pwede na kayo mag-Sloven's formula. Kasi may mga ganong pangyayari. May mga respondents na mag-iiwan pa ng mga 2 tanong, ganyan. So instead of i-falsify natin yun or ano natin yun, wag na. Okay? And the last is yun nga, plagiarism. Yun na yung last. Plagiarism. Sabi ko nga po sa inyo, lahat ng dapat bigyan ng credit, bigyan ng credit. Okay? Kung hindi po sa inyo yung statement, i-cite niyo po kung saan niyo nakuha yung statement. Sa totoo lang po, okay, kapag nagbabasa ka, ramdam mo yung hindi inyo. Ramdam mo yung hindi personal na manggagaling sa inyo. Unang-una, stats. Okay. Tapos yung parang news on the thing. O kaya makikita mo na siya na parang findings na siya, pero wala pa rin kayong sinasite na author na ingat-ingat tayo, matcha-charge tayo ng plagiarism. Okay? Pwede tayong madimanda. Kaya sabi diyan, involves the appropriation of someone's ideas, results, or words without giving due credit. Wala namang masama, aminin natin hindi atin. Diba? Kasi minsan tayo, copy-paste, nakakalimutan natin na hindi atin. So, though it involved or though it requires na magkaroon kayo ng sarili ninyong thought dahil yan po ay primary research, kayo mismo yung gagawa, pwede naman na yung inyong paniniwala at yung inyong sinasabi ay galing din sa mga nababasa ninyo. Pero kung talagang yung complete thought ng inyong sentence or yung inyong paragraph ay kinuha ninyo, wag naman po. Okay. Isa pa, yung research po kasi is not a copy-paste project na yung buong paragraph noong isang research ay kinopya mo na, tapos yung buong paragraph mo, isa lang yung author mo. Actually, hindi naman sa inyo nire-require. Actually, sa PhD nire-require. Sa PhD nga, nire-require nila one statement, dapat 5 tao nagsabi na gano'n. 5 author. Okay? Pero dito sa atin, pwede namang isang author lang. Pero wag yung kalilimutan. Okay? Kasi pag na-test yan for plagiarism, nakakahiya na i-own natin yung hindi naman atin. Pero minsan din, okay, I tried one time na mag-closing remarks ulit ako sa LSPU. So I tried yung Grammarly. Hindi ko siya kinopya. It's a product of naisip ko from the readings. Alam niyo nang i-subject ko siya sa plagiarism, ang nakano sa akin, positive, it's plagiarized. Kaya sabi ko, naman. O diba, ano nila na kahit ni-rephrase mo na siya, kahit from the readings na, or from in-adapt mo na siya dahil natutunan mo siya o naintindihan mo siya, pag binato mo pa rin siya at sasabi pa rin siya ng same thought na sinabi ng author, masasite pa rin siya as plagiarism. So, yan yung isa sa unang iiwasan natin. Kaya you have to cite, kung hindi niyo statement, kung hindi niyo sentence, then cite the author. Okay po? So, I think this is the last slide. Tama ako, Kuya Patrick? Ayan pa daw po yung other issue. Improprieties of authorship. Huwag natin angkinin. Okay. Poor data management, conflicts of interest, napag-usapan na natin yung conflicts, inappropriate financial arrangements. At dito naman po kasi sa atin, hindi masyado maano to kasi sa inyong research, gastos nyo lahat. Wala naman po mag-finance sa inyo.
failure to comply with governmental regulations or siguro yun po mga ano natin, kung meron tayong gagawin. Pero bihira din yan. Itong unauthorized use of confidential information, please. Okay. Wag yan. Okay. Pag confidential, confidential. Dapat nagpapaalam. Okay? Nagpapaalam. So, yung mga referrals, yung dilemma, confidential information, para kang pare na pinagkumpisalan. Hindi mo siya pwedeng sabihin. Unless you have the consent of your participant. So that's it when it comes to ethics. And if you have question, time for you to ask question. If you have none, dalawa lang ang ibig sabihin nun, natulog kayo at hindi nyo ako naintindihan or naintindihan nyo ang sinasabi ko mula kaninang alauna. Question po? I'm hearing none. Walang question? Dean, Yes po. pwede po kayong makausap po sa tungkol po sa topic po namin mamaya. Tinatanong na nga ni Sir JM, ano daw topic nyo? Si Sir JM, dapat mo na kinausap nyo. Wala daw siyang kopya. Dean, kinausap na po namin si Sir JM. May message yung lumabas sa akin. May message na dito habang nagtuturo ako eh. Opo. Ngayon po namin nakausap si Sir JM. Ngayon lang po. Sabi daw Sabi po, tawag nito? Pwede pong chat na lang po. Sige, sige. Sige po. Thank you po. Okay po. Concern pa. Kung walang tanong doon sa topic, concerns. Sa research. Wala nang concern sa research. Concern. Ay, di Concern. pwedeng dito na lang po sabihin? Pwede naman. Kung hindi naman kailangan ng anonymity at confidentiality na sasabihin mo Hindi naman po, Ay, Mike, Andrea, Bides. Support. Tanong natin si Patrick kung okay pa ba itong kanyang meet. May time limit ba to, Patrick? Google Meet? Ganong katagal? Wala po. Wala po, Di. Wala po. Ganong karaming participant ang pwede? Hindi ko lang po sigurado. Pero marami po. Sa bagay nung first year, kami, naka 100 pumasok pa eh. Alam ko din hanggang 100 lang. Oo nga. Pero, bali siguro may Google, yung, nung umatan kami sa, Letran, 250 na-accommodate nila. Pero pagka ganito yatang personal, hanggang 100 lang, Baka po. Chat na lang daw. Sige, chat na lang. Okay. Nandito na rin lang naman kayo, nahawakan ko na rin lang naman kayo. Dean, Meron ba nagpasa yung po kami. issues and concerns? Nagpasa na po What? si Myri nung intro po namin hanggang SOP po. Myri, Sige po, check try namin. kong tingnan. Salamat Nagpatay po. ako ng internet ko sa cellphone ko, kaya may tinataguan ako, huwag kayo maingay. Pag may nagsumbong at nakarating, patay kayo sa akin. Sige. Concern din maliban sa research. Concern sa studies, concern sa na gusto niyang paratingin sa akin. Hanggat nandito tayo, may problema ba kayo sa pag-aaral? Sa inyo na lang. May problema ba tayo sa teachers, pag-aaral? Ano pa? Problema. Hindi chine-checkan yung namin. Yung Ayan. gawa namin. Hindi chinecheck. Hindi binabalik sa inyo? Wala pa rin po kaming grade sa mga ginagawa namin. Dami na po namin nagawa activities.
Hindi, kasi nga plano ko nga kasi magpa-meet. Kasi nagwo-worry nga ako dun sa yung mga stress. Kasi nung nagpa-meeting ako sa level 1, ang ano na talaga ng isang bata, din maglalakas loob na ako, baka pwede po magkaroon kami ng academic break kasi sobrang stress na po namin. Kasi they are sinisilip nila yung foundation week daw na celebration. To ang wala naman sa kalendaryo natin college daw yung foundation week. Pero may nakarating sa akin kasi na merong nagbigay ng academic break and depende daw sa college yun. Kaya lang, I'm looking at your schedule. Parang maraming masasagasaan. Napakahirap mag-academic break tapos hahabulin din pala. Bakit ang dami yung tawa? May ano ba yan? May specific ano ba yan, teacher? O i-PPM nyo na rin lang sa akin? Sa lahat ba ng subjects? Isa lang po. Para kasi puro ha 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 ito nabasa ko. Eh di din wala po kami academic break. Actually, pinag-usapan namin ni Ma'am G. Isa ko kasing concern dito is the date. I looked at hindi kasi siya hindi kasi siya ibinibigay lahat. I-request kasi siya. I do not know, kasi ngayon nga po, aaminin ko na, okay, may meeting po kasi sila sa kabila. Ayoko umattend. Ang bad kong din, Pero hindi ko na dapat sinasabi sa inyo, pero yun yung totoo. Kaya hindi ako makasagot sa inyo kasi pinag-meetingan nila yun. Pero may isang college daw kasi na humingi na ng academic break because naman meron silang seminar. So yung mga teachers nila kailangan mag-seminar kaya nanghingi sila ng academic break. Sa atin naman wala tayong ganong excuse. Ang alam ko, we have to make activity. Kasi ang senior high school yata, they have activities na nakapost na sa FB page. So I do not really know kung po pwede tayong payagan na academic break siya talaga. So nang tinitignan ko yung schedule, kapag ginawa ko siyang, kasi yung sa isang college ay Thursday, Friday daw. Pag ginawa ko siyang Thursday, Friday, it would be disadvantage for the level 1. Kasi yung Thursday nila ay lahat TFN. So lahat yan mawawala. And it's a once a week meeting. Kaya pinag-iisipan ko siya. If it would be a Friday, Saturday, tatanong ko sa NSTP kung kaya nilang mawala. Though pag Saturday kasi mawawala din yung isang subject. Yun kasi yung hirap. Laging ang subject ay 3 hour, laging once a week meeting. Kaya yung effect kasi nun. Pero I have heard about your activities. Yun nga yung nabanggit ko na rin kay Ma'am G na I will be Razer? I will be asking, I will be meeting the faculty to minimize the activities of the students to lessen the stress. Kasi nga pinag-uusapan Yes nga po, namin, Dean. ang bilis. Pinag-uusapan nga rin kasi namin ng anak ko, okay, na it is stressful to work sa bahay, okay, na dual yung inyong responsibility, na inaasahan ng magulang nyo na tutulong kayo, tapos, yun nga, kasi yung ang kwento ko kanina, matuloy ko lang, yung bata kasi ay yung kasama niya sa bahay kasi is medyo old school, matanda na kasi 85 na. So meron siyang routine na gusto niya yung apo niya kasama. So yung apo niya kahit nagagawa ng assignments, pinipilit na matulog, pinipilit yung ganon, so na-stress yung bata. So this is one of the reason why I am contemplating on meeting the faculty. Nasabi ko naman na sa kanila yun if they could minimize requirements, kasi I would like to reiterate sa kanila na hindi kasi siya pareho with the face-to-face. Yung quiz, we do not give activities just for us to have the grade. Siguro po with the lesson activity pero with a good output,
baka it would be better for you. So, try ko siya. Ano yan? Triple kill. Jessa, sumbong kita. Ano yan? Kasi din syempre, wala, ma-minimize din. Oh, triple ang activity. Charot So, lang isang din. ano? Oh. Sige po, kausapin natin. Actually, nag-usap nga kami ni Ma'am G. Sabi nga ni Ma'am G, if they could have the activity within the hour lang, pero hindi naman talaga totoong ganon. Kahit naman din tayo nag-face-to-face, di ba? Meron din naman kayo kahit paano na take-home activity. Pero hanggat maaari, hindi rin kasi nagiging fruitful kung masyadong stressed. Ano pa? Meron pa kayong concern? Huwag kayong mag-alala, hindi ako magbabanggit ng pangalan. Babanggitin ko lang level. So, sa dami ng activity, hindi naman nagtsatsakan. Okay. So, you do not know kung tama o mali yung ginagawa ninyo. Kung bagsak na po or pasama. Yeah. Lolo ko na yung baterya ko. Oh, marami pala pa naman akong ipon. So, ganon, hindi nyo alam. Pero meron nang nagbigay sa inyo ng grade for the prelim. Si Ma'am Samosa pa lang po din. May teacher na hindi nagtuturo. No comment din. Nagtatampalin ko kayo. Hindi natin magagawa ng paraan kapag hindi natin alam ang gagawa ng paraan. Hanggat prelim pa lang. Ano yun? Jam overload? Overloaded na. So yung activities lang. Yun lang ang problema. Pero nagtuturo naman. Okay naman magturo. Okay. Okay. Yung activities ba, masyadong extensive? Baka naman hindi naman extensive yung activity, kaya pwedeng 3.